Gusto mo ko? Gusto mo kong mapasayo? Tangina. Ano ba to? Gusto ko rin maging sayo. Hindi kita iiwan. Yan yung pangako mo. Pangakong hindi mo naman pinanindigan. Dahil kung totoo yung pangako mo hindi mo ko iiwan, hindi sana ako nag-iisa ngayon. Walang iyang pag-ibig mo. Unti-unti tuloy kitang pinapatay sa isip ko. Hoy ex! Gusto mo balik tayo? Ano pang hinintay mo? Ligawan mo ulit ako! Di ko mahulaan kung bakit pag ako'y nag-iisa gusto kang tawagan. Ito na naman ako, nagbabalik kahit hindi naman binabalikan. Lumaban kahit hindi naman pinaglaban. Nagmahal kahit alam kong masaktan. Ito lang naman ako, simple lang pero handa kang ipaglaban. I can be your Superman kahit di pang superhero. Ang aking katawan ilalaban kahit kanino. Oo, Hoy crush! Wala akong ibang hiniling, kundi ikaw ay makapiling. pwede bang yakapin mo ako? Di ka dito sama mo ako, yakapin mo ako. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa taong di ka naman gusto. Kasi nandito naman ako, totoong nagmamahal sa'yo. Di na ko magtatalo ang isip kong gusto kita. Hoy crush! Baka naman, crush back! Di naman ako dating ganito, dati sa akin na lahat laro lang. Pero simula nang nakilala kita, inaamin ko na ako ay naguluhan. Kasi biglang nagkaroon na lang Ras, ang bahay niyo at saka puso ko, parang kapareha. Bakit? Kasi dito ka nga nakatira. Ano pa nga ba ang mahilig? Pag-ibig na hindi kayang bilhin. Sa dami-dami lang yung pipiliin sa puso mo. Sa pag-ibig, di palaging masaya. Minsan, maiwan ka. Minsan din, ikaw yung mang-iwan. Mayroong dumating sa buhay mo, mayroong ding lumayo. Mayroong pinagtagpo, pero di naman tinadhana. Mayroong tinadhana, pero hindi pa lamang pinagtagpo. Masyadong mainipin. Huwag mong sisirang tadhana kung wala pa yung taong para sa'yo. Maglibang ka. Hindi ka na kontento, kikitain mo. Tapos sasabihin mo sa'kin na wala lang yun. Huwag mo na akong paikutin, di mo mabibiktima. Wait, hold up, why you looking at me? If you like me, pwede ka sa akin tumabi. Wag kang mahiyang lumapit. I know that you wanna tell me something. Sorry na girl sa aking nagawa. Hindi naman sinasadya. Pasensya